Gig. Samot na ni. Ay, wala naman gini. Ato na lang gining tagaan na lang og pabor kay ang edad ani. Yeah, gutom pa tayo sa bossing eh. Ay, hindi pa bababa eh. Ang sugayat na. Ma? Nalagay pa na edad ba? Magayat ba? Nalagay edad pero grabe. Wah, lagi na to. Wah, yun ka. Hadlock to sa nag-block. Karo kayo, malimot yung point king ug ba? Ano po na? Isig dili nimo kanon nga kan. Magnauna na naglinya. Oo. Siyempre, dear good. Para sa to sa Violet ba? Pwede mo gusto sa Tres Marias? Giun na naglinya dito eh. Pwede na yung Tres Marias. Nice one. Sa doon tag ilang gi-crossover ang kuan no? Simis no? Taas pa. Oo, parang mukuan pa ba? Total, mahal-mahal biya gibayad. Nga isa ra biya ka jersey. 250 ito sa una nga, doon ka mo jersey no? Alanganin lagi kayong schedule lagi ba? Sa mga alanganin lagi kayong Domingo eh. Naiduwa bang ya? Timingan busy din kayo may pagkaugma. Wala na niya Boss Norman. Sa mga pilang liga. Kansandro, apel mo ka mo. Oo, din no. Nagulat pa sad niya to. Mahatag tong kumpanya. Sponsor. Gawlat lagi mi sa resibo ko ni kan. Bila. Dapat Kantagin mo yan. bukan mo. Oo. Masahe lang naman eh. Na yun to. Tatlo na. Kung nasit yung papana. Okay. Gani. Ay, na-block si Bossing! Dalawa. 5-3? Nahuli ang teknik ni Bossing. Ay, grabe! Ay, grabe! Kaldagin mo, kaldagin. Di ba siya mamasa? Travel. Lahi na sila ni Kwan. Rinji. Kapoy na. Uy, travel. Sabi na gito. Ay, ikaw na po. Ikaw naman. Anak, ipasa na po dito. Oh. Gito.